Hello, hello, hello mga moms. Good morning. Welcome back to my channel. This is Mom Shiji once again. And for today's video, ito na nga, nako, natapos nang gawin nila Foreman, Tito Ready Boy at ni Baby Goy ang ating cabinet. So, ngayon po ay aalisin muna natin yung ating tarapal para sa ganun mamaya, mabilis pong maililipat nila yung cabinet dito. Kung saan dyan, dun sa cabinet na yun, dun ilalagay yung ating mga paninda. And of course, available pa rin po ang ating hinaguan t-shirt, gayon din ang ating hinaguan muscle tee, ref magnet, ang mga bracelet, meron din tayong mga tote bag and pouch and wallet at marami pang iba. So makikita nyo dyan yung mga damit na available din. So kung gusto ninyong umorder at interesado po kayo, don't hesitate na mag-PM po sa akin, okay? So ayan, buhatin na natin yung ilang mga storage box natin na nandyan kung saan dyan ko dati nilalagay yung mga ibang stocks natin para sa ganun hindi siya mababasa, no, o madudumihan basta-basta. Yan. So buhat-buhat tayo mga moms. Yan, burn tayo ng fats para na sa ganun mag-sexy tayo ng very light. Yan, sige, buhatin mo momshi. Kaya mo yan. Kaya sa lahat ng ating mga momshis out there na interesado po, ayan, PM nyo lamang po ako kung may mga gusto kayo order. At for delivery, it's JNT. Yan, very affordable at saka mura lang po ang delivery charge. So ano pa hinihintay nyo? Let's go! Ayan na. Ito na po siya mga moms. Yung aking pinagawang box. Ayan, nandito na siya. Ayun. Kumasya. Tatlong pinto. Kulang isang kuwan. Nandun yung isang ganyan seradora. Ganito. Ba't kulang? Alin? Barrel bolt o isa ka kuwan. Ganito. Nandun na. Hindi mo nakuha? Ay, hindi. Yung isa? Oo. Ito lang yung dalawa binigay mo kanina at saka yung saka yung bisagra. Sige, kunin ko doon. Andun sa ano lang sa taas. Ito na to, tatlo. Tatlong. Oh. Yan. Wala nang partition sa gitna ka. Yung ganito. Wala na, parang diretso na imong kahit kung saan ba, saan. Paano yung kulay itim, di na kasya? Kulay itim. Kasya yun, papaliko. Kaya kung anlapan ni mas pintuan, visus kinyo ito. Atras, ang laking atrasan mo. Yun? Okay. Kala ko meron pa siyang ano di sa gitna. Kulang pa? Magkano? Sa retaso. Sige, salamat. Thank you. Meron pa naman mga ibang natira. Mga reta-retaso. Ayan na. Meron na tayong stock room. So, kunin pa natin yung isang bisag. Parang matapos yun. Ayan. So, ito na yung ating finish product ng ating cabinet kung saan ito magiging storage ng ating mga paninda. Ayan. Kasi naglagay ako rin dito sa other side. Sinabit ko dito yung mga damit pambata, otherwear, mga sombrero. Ayan. At saka ibang mga pandigo. So, meron siyang tatlong lock o tatlong pinto. No, para kung mabuksan man yung isa, edi kuha na lahat. So, ayan, laki ng space, diba? So, nagkasya dyan yung ating dalawang storage box na kulay itim at itong ating sako bag. Saan dyan nakalagay yung iba nating mga hinaguan t-shirt and muscle tee at yung iba pa nating mga stocks. So, ayan, diba? Kasyang-kasya. Mas maluwag, malaki siya at marami siyang mailalagay na mga gamit. So, after niya, pwede natin tanggalin to or i-connect na lang natin to si tarapal mula dyan sa kabilang sa ipapunta ron. So, lalagyan pa siya ng brace itong tarapal para mabilis yung pag-ikot niya o mabilis yung pag-secure nung lock ng ating mga paninda. Para sa ganun hindi siya mababawasan, diba? Kasi mawala lang yung isang item o dalawang item dyan. Wala na, lugi ka na. Ayan. Tsaka maganda yung mga binili kong klase ng lock. Kaya lang, diba, syempre, kahit gano'n pa katibay ang lock mo, kung talagang intensyon na nakawan, mananakawan ka talaga. Pero at least, ang purpose naman talaga nitong cabinet na to is may mapaglagyan tayo ng maayos.
ng mga gamit, tsaka hindi siya kalat-kalat. Oh, diba? So, sana po, ayan, sa mga hindi pa nakakabili ng ating mga items, ayan, pag pumunta kayo dito sa Inaguan Nature Park, please visit our souvenir shop items. Andito, ayan, dito sa gilid, dito ko nilagay yung mga pabango ni Gwen, by Malditas. Oh, Maldita by Gwen. So marami yan. Meron siyang Paris Hilton, Britney Spears set, Lacoste Pink, CK1, 1 Million, Hugo Boss scent, unti na lang. Lacoste White at Ariana Grande. O, diba? Tsaka yan yung ating mga bracelet. O. Ma-maximize natin yung ano, yung pwesto natin para na sa gano'n, mabilis siyang makita ng mga tao. So, thank you so much sa ating mga panday na gumawa ng ating cabinet. Yeah, thank you so much once again, Foreman, Tito Raben, Bebe Goy. Ayan, sila talaga yung niratel ko po na magawa yung ating cabinet. Ay, taray, mukhang oho na oho ah. Iba yung padimple ni Bebe Goy pa. Mukhang mamay, mag-party-party ka na naman ah. Magpunta tayo sa plaza. Na, parang alam na this. Alam na this. Thank you. Opo, ngayon ang laban niya. Thank you. It's DJ.